Mona, Kuya Steve, hindi ba pari ka na? Bakit hindi ka nakaputi? Yung suot ng pari? Ano nga ulit tawag doon? Abito ang tawag doon, Mona. Tsaka hindi pa ako pari. Seminarista pa lang ako. Anong ibig sabihin nun, Kuya Steve? Ang ibig sabihin nun, nag-aaral pa ako para maging pari. Magiging pari ka pa rin kung ganon? Bakit parang malungkot ka? Ayaw mo bang maging pari si Kuya Steve? Ayoko. Hala, bakit naman? Gusto kitang maging kuya. Gusto ko maging asawa ka ng ate Kari ko. Bagay kayo eh. Ay naku, ikaw talaga Mona ha. Oh, kumusta na pala ang ate Carrie mo? Ayun, mula nung umalis ka, malungkot siya. Talaga ba? Maraming pumupunta sa bahay namin, nililigawan siya, pero di pa rin siya nagbo-boyfriend. Kahit kailan? Kahit kailan! Nihintay ka siguro, Kuya Steve. Naku, ayan na si ate, paparating na siya, kuya. Ay, naku Mona. Sasama-sama ka pa sa akin dito sa palengke. Hindi mo naman ako tutulungan magbitbit. Ikaw talaga? Steve? Teka, ikaw ba yan? Hi Carrie, kumusta? Kailan ka pa dumating? Bakit nandito ka? Kahapon lang ako dumating. Kailangan ko kasing lumabas ng seminaryo bago ang ordinasyon ko bilang isang pare. Binibigyan ako ng pagkakataon para makapagdesisyon kung itutuloy ko ba ang bukasyon ko o tuluyan na ba akong lalabas ng seminaryo. Ganun ba? Oo, Carrie. Siya nga pala, linggo ngayon. Magsisimba ka ba mamaya? Gusto mo, sabay na tayo. Susunduin kita. Sige pa. Hintay na lang kita sa bahay. Teka. Alam mo pa ba kung paano pumunta sa amin? Oo naman. Araw-araw kaya ako na nasa inyo dati, di ba? Oo nga, ate. Hindi ba? Ang tagal mong boyfriend si Kuya Steve. Siya nga lang yung kaisa-isang naging boyfriend mo eh. Di ba nga, nung malaman mong magpapari siya, iyak ka ng iyak. Uy, Mona! Steve, pasensya ka na ha. Itong si Mona, wala na namang preno. Mauna na muna kami. Iuuwi ko na itong mga pinamili ko. Babay ka muna kay Kuya Steve. Bye, Kuya Steve. Bye, Mona. Tulungan mo si ating mag-ayos ng mga pinamili niya, ha? Opo, kuya. Uy, Mona! Magbihis ka na. Malapit nang dumating si Steve. Hindi mo na ako magsisimba, ate. Masakit yung ngipin ko. May kasama ka naman eh. Sa isang linggo na lang ulit. Okay, sige. Mag-ingat ka ha. Huwag kang magpapapasok ha. Opo, ate. Ayan na si Kuya Steve, Kuya Steve! Pasok! Uy, salamat. Salamat, Mona. Bakit hindi ka pa nakabihis? Di mo na ako sasama, Kuya Steve. Masakit yung ngipin ko eh. Tsaka sasama mo naman si ate, di ba? Ano bang gusto mong pasalubong, Mona, ha? Candy, kuya! Huy! Candy ka dyan. Akala ko ba masakit ang ngipin mo? Halika na, Steve. Baka malate pa tayo. Mona, bawal magpapasok, okay? Steve, ano ka ba? Doon ka nga tumingin sa harap. Parang tanga. Aray, ang ganda-ganda mo pa rin talaga, no? Ay, ewan ko sa'yo. Sa lahat ng magpapare, ikaw ang bolero. Kain muna tayo bago kita ihatid. Alam mo, inasahan ko na yan. Nilutuan ko si Mona ng hapunan bago ako umalis. Assuming ka talaga. Habang inihintay nating iserve yung pagkain, may ibibigay ako sa'yo. Ano naman yan? Eto, buksan mo. Steve, para ka talagang ewan. Kaharap mo na ako, oh. Sabihin mo na lang yung sasabihin mo. Bakit may pasulat-sulat ka pa? Ayoko kasing may makalimutan ako eh.
Kapag sinusulat ko, nasasabi ko ang lahat ng gusto kong sabihin. Pwede mong basahin? Ngayon? Sa harap mo? Gusto ko lang makita ang reaksyon mo habang binabasa mo. Uy, hindi ako affected ha. Ayun nga. Tingnan ko nga. Basahin mo nga ng malakas. Mahal kong Carrie. Uy, ano ba? Wag naman ganyan kalakas. Ayoko namang marinig ng buong restaurant, Carrie. Okay, sige. Mahal kong Carrie. Kung binabasa mo ito ngayon sa harap ko, ibig sabihin sumama ka sa akin sa pagsisimba. Hindi madali para sa akin ang yayain ka, pero dahil sumama ka, sulit na yung ilang gabing hindi ako makatulog sa pag-aalala at ilang araw na kaba dahil sa wakas. Pagkatapos ng maraming taon, makakasama na naman kita. Hindi nga. Hindi ka nakatulog? Oo. Ilang gabi din. Bakit? Nag-aalala ako eh. Paano kung may boyfriend ka na? Paano kung ayaw mo na akong makita? Bakit ka naman kinakabahan? Ganun naman talaga eh. Pag alam mong makakasama mo yung taong buong buhay mong minahal, kakabahan ka. Uy, Kari, bakit natahimik ka? Oh, nakanganga ka pa dyan. Isa mo nga yung bibig mo at baka may pumasok na langaw dyan. Nakakainis yung mga linyahan mong ganyan, Steve. Naiinis ka ba talaga? Oh, ba't nakangiti ka? Ay, ewan ko sa'yo. Tuloy ko na nga ang pagbabasa nito. Carrie, akala ko, pagpasok ko sa seminaryo, makakalimutan na kita. Hindi pala. Kaya ng panahon na para ako ay lumabas at magnilay-nilay kung itutuloy ko ang pagpapari ko, dinala ako ng mga paa ko at ng puso ko sa'yo. Hanggang kailan ka ba nasa labas? Depende. Kapag nakapag-desisyon na ako, pwede na akong magsabing hindi ko na itutuloy ang bukasyon o pwede na akong bumalik ulit sa seminaryo. Sadyang hindi ko na kayang itago pa ang nararamdaman ko. Sa paglipas ng mga taon, hindi nabawasan. Bagkus lalong lumalim ang aking pagtingin sa'yo. Ang alaala ng mga ngiti mo, ang iyong mga mata, at ang bawat kilos mo ay nagbibigay ng liwanag at kulay sa aking mundo sa seminaryo. Simula noon hanggang ngayon. Hawak mo ang puso ko. Ngayong kasama kitang muli, para akong nasa alapaap. Hindi ko alam kung paano mo ako napapasaya ng ganito. Pero gusto ko lang sabihin na napakaswerte ko at sobrang saya ng puso ko tuwing kasama kita. Ikaw, Carrie, ang taong gusto kong makasama habang buhay. Ikaw ang nais kong kapiling sa ligaya at sa panahong kailangan mo ng kasama. Handa akong damayan ka. Isa kang misteryo na gustong-gusto kong alamin. Gusto kong malaman ang bawat pangarap mo. Gusto ko sanang maging parte muli ng buhay mo at makasama ka sa bawat hakbang na tatahakin ko. Umiibig sa iyo ng tapat. Steve. Oh, akala ko ba wala kang reaksyon? Bakit pulang-pula yung pisngi mo? Hindi kaya? Kinilig ka, no? Uy, hindi din. Anong nararamdaman mo ngayon? Nagugutom. Kumain na nga tayo. Steve, tara pasok. Parang nagkita lang tayo kahapon. Oh, sawa ka na ba sa akin? Uy, syempre hindi. Huwag ka nang magdrama dyan. Para sa'yo. Uy, wow, siomay! Parang ang sarap nito ah. Teka, ihanda ko lang sa mesa. Halika, samahan mo akong kumain. Nakasalubong ko si Ronald Hindi maipinta yung muka. Galing dito yun. Ang kulit. Yaya ng yayang lumabas. Hindi ako sumama. Oh, bakit naman? Sayang lang oras niya. Buti naman hindi mo ko tinataboy. Ibig sabihin ba nun, may pag-aasa ako sa'yo? Iba naman tayo, Steve. Magkababata tayo.
Nagkahiwalay lang tayo nung pumasok ka sa seminaryo. Kaya naman nung lumabas ako, ikaw ang una kong hinanap. Buti nga, wala ka pang boyfriend eh. Hindi naman ako nagbo-boyfriend pa ulit, Steve. Pwede mong magtanong kung bakit? Tsaka ko lang sasagutin. For now, kainin muna natin itong siomay na dala mo. Amoy masarap eh. Ate, pinapaabot ni Kuya Steve. May sulat na naman siya. Nakakatawa talaga yun. Pwede namang sabihin sa akin ng harapan. Basahin mo na, ate. Anong sabi? Anong sabi? Sige. Mahal kong Kari. Magandang araw. Sana kasing ganda mo ang gising mo ngayon. Wala pa ding nagbabago sa nararamdaman ko sa'yo. Hindi ko kayang itago ang kakaibang kilig at saya tuwing tayo ay magkasama. Sa mga mata mo, nakikita ko ang isang bahaghari ng pag-asa at ligaya. Bilang isang seminarista, alam ko na ako'y may tungkulin sa Diyos. Pero kasabay nito, alam ko na ako'y tao lamang, may damdamin at pangarap. Sa bawat araw na lumilipas, lalong lumalalim ang pagtingin ko sa iyo, Kari. Maaari bang maging tayong muli? Handa akong sumubok, lumaban, at maging tapat sa iyo. Kung sasagutin mo ako, hindi ko na itutuloy ang pagpapari ko. Hindi na ako babalik sa seminaryo. Sana'y maging tapat ka rin sa iyong damdamin. Kung sakaling hindi tayo pareho ng nararamdaman, umasa kang mauunawaan ko. Ituring mo na lang ako bilang isang kaibigan. Hinihiling ko ang patnubay at pagpapala ng Diyos. Ano man ang maging desisyon mo. Nagmamahal, Steve. Mona, Ate? abot mo naman tong sulat ko kay Steve. Wow, ate. Sa dinami-dami ng sulat sa'yo ni Kuya Steve, sumagot ka din sa wakas. Oo, ayan na ang una at huling sulat ko sa kanya. Gusto mong basahin? Pwede? Oo. Dear Father Steve. Oh, ayan ha, Father na ang tawag ko sa'yo. Una sa lahat, gusto kong malaman mo na mahal kita. Mahal na mahal. Bata pa tayo, mahal na kita. Kahit nung pumasok ka sa seminaryo, hindi nawala ang pagmamahal ko sa'yo. Pero kahit mahal na mahal kita at masakit man sa aking puso, magpaparaya ako. Mas mataas na layunin at tawag ng tungkulin ang kailangan mong itawid. Hindi ko hahayaang makahadlang ang pag-ibig ko sa pagtupad mo sa iyong bukasyon. Alam kong hindi ko kayang ilaban ang isang relasyon na magiging hadlang sa pagtupad mo sa iyong misyon. Wala, ate. Buong puso kong tinatanggap ang sakit na kaakibat ng pagpapari mo. Salamat sa masasayang alaala, Father Steve. Lagi kang kasama sa bawat panalangin ko. Kari. Ate, ang pangit naman ng sulat mo. Ibibigay ko ba talaga to? Oo, Mona. Mona, ang tagal mo naman kasing gumayak. Ayan, wala na tayong maupuan. Sorry na, ate. Ate, dito na lang tayo sa likod maupo. Maririnig pa rin naman natin yung misa. Sige na nga. Sa isang linggo ha, agahan na natin. 30 minutes bago magmisa dapat nandito na tayo para din nakakapag-rosaryo ako. Brothers and sisters, let me tell you a story. Love story ko para mas interesting. Oh, naintriga kayo no? Si Father nagka-love life? Brothers and sisters, I used to have a girlfriend.
pagpasok ko ng seminaryo, syempre, we had to break up. Pero gustong gusto ko siya. Kaya noong lumabas ako ng seminaryo, bago ako ordinahan, pinuntahan ko siya. Baka naman gusto niya pa din ako. Kasi kung ganoon, hindi ko na itutuloy ang aking pagpapari. Maglilingkod na lang ako sa Diyos sa labas ng simbahan. Sa ibang paraan, mahal naman din niya ako pero pinili niyang magparaya. Para sa kanya, mas importante na tuparin ko ang bukasyon kesa sa pagmamahalan naming dalawa. Alam niyo mga kapatid, tama siya. Sa paglipas ng panahon, napagtanto ko na ang gusto ko talagang gawin sa bawat segundo ng buhay ko ay pagsilbihan ang Diyos. Maswerte ako kasi sa halip na ilayo niya ako, mas lalo akong inilapit sa Panginoon. Mga kapatid, sana minsan sa buhay nyo, may taong dumating para mas ilapit kayo sa Kanya. Minsan kasi, natutokso tayong lumayo. Pero, kung pakikinggan natin ang ating mga puso, magpapadala ang Diyos ng taong magiging instrumento para mapalapit muli sa Kanya. Dear Love, hindi napigilang tumulo ng aking mga luha nang marinig ang tinig ni Steve. Father Steve, ang ganda pa din ng mga mata niya. Yung ngiti niya, ang tamis-tamis pa din. Nakakatuwang makita na ginagawa niya kung ano yung nakatakda niyang gawin. Ang pagsilbihan ang Panginoon. Natutuwa ako kasi itinuloy niya ang kanyang pagpapari. Hindi ako nagsisi na ako ay nagparaya dahil lahat ng meron ako ay handa kong ibigay para sa kanya na siyang lumikha. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!